is called lash lip. So, ano nga ba siya? Pang eyelashes siya, pang dip yung eyelashes mo. So, hindi ko naman gumamit ng yung fake eyelashes kasi pwede mo na siya i-curl yung permanent or mag-stay siya for 6 weeks usually. Or minsan depende sa effect. Merong mas matagal pero merong mas mabilis. Depende yun. So, samahan niyo ako i-unbox siya. Samahan niyo ako. Tignan natin kung ano talaga yung laman niya. Oopsie, ito yung mga laman niya, guys. Sabi, nasa ba nakikita yung nakalagay? Nakalimutan ko na. Basta, meron siya yung mga buds, parang pang brush. Tapos, meron siya yung mga pang iPad, yung parang pandagay sa lang ito ng iPad. And then, ito, 4 yung pang perm niya, pang linis, cleaning tool, at saka yung glue. So, ito yung laman niya. Tapos, ito yung glue. Ito yung perm fixation. Saka, nutritions and cleanser. So, ito yung cleaning tool. Saka yung lipat. So, kailangan ko muna ang gamitin. Okay? So, guys, welcome to my vlog. This is the YouTube channel. So, ipapakita ko sa inyo lash lip. So, bear with me and see ya. Tingnan nyo, yung eyelashes ko ganyan siya. So, kailangan mas pakita ko sa inyo yung before and after. Use this to clean your eyes. See, you put the glue. Nilagay nyo na yan. Lagyan nyo din ng beaubbling yung eyelashes. Ilalagay ko ng perm solution. Yung next pag nilagyan mo na yung perm solution, kailangan mo ito ng 10 minutes and then saka mo aabusin yung perm solution yung nilagay ng fixation. So guys, yan nilagay ko yung fixation, yung second na lotion. So, tingnan natin after that. Aalisin ko na siya, lilisin ko na nalagyan ko na yung fixation for third lotion. And then, done na ako. We'll see. The other side of my eyes. You see that the other one is still good. And now I'm doing the other side. So there will be the eyes. Ang nalagay ko na after the number 1. And I think firm solution. And then after this, ang nalagay ko na fixation na tinatawag. So antay lang ako kasi 12 minutes. Kailangan kong mag-antay ng 12 minutes para bago ko din yung analysis. Now guys,
na uli siya bukas. So, that's it. Let's go sa Maybe may wash it. Wednesday. Talagang focus ko talaga ako sa kasi talaga curly na siya. May blue pa siya sa taas. So, nakapagod na yan. Curly na siya. And guys, thank you for watching.